na Granger, pre. Ang kulit. EXP pa naman, oh. Ay, EXP? EXP, akala ko experience. Ay, dalawa pala sila, oh. Dalawang ano yung squad? Mga squatter? It's a joke, it's a prank. I miss this. Tara, let's get it on, mga pre. Ha? Tragis Granger, lumayas ka, men. Ayaw niyo daw umasa. Umasa ka, pre, ha? Magtiwala ka, ha? Aldous God to, ha? Bubugbugin ko, eh. Top global lahat, men. Ha? Binaog ko na lahat. Yung nakalaban ko na top global Aldous, binugbog ko, pre, ha? Hindi nga naka-score, eh. Kahit isa. Isus. Hindi ako sinungaling na tao. Ha? Grabe, binugbog ko yung top global Aldous. Hindi niya alam, top Jupiter ako. Kaya magpakita yan dito mamaya. Bubugbugin ko yan, ha? Lalapit lang yan dito. Nako, sus Mariosep, makita ko lang mukha, bubugbugin ko na agad. O, buti hindi sila nagsisigwi sa akin. Ay, sigwi ba yun? Imbit pala. Tangina na, iba pala yung sigwi sa imbit, no? Sige lang. Hintayin natin, ha? Pag ganito, Aldous muna, farm muna, di ba? Ganyan tayo mga master of Aldous, ha? Mamaya, ubusin. Pre, lumayas ka dyan, pre. That's not yours. That's mine. Yeah. Thank you so much for gutter. You see the gutter? Okay. Because my gutter is not zipper yet. So, let's by decision. He is Flicker, but he's killed. He's dead. He's not. He's back. Let's back now. Oh, he's not back. Okay, I'm come here. Papasukin ko yan. Sinisigurado ko, ha? Ang balat di masisira. Putragis. Sana sila. Bugbugan na ba to? Lang. Papasukin ko, pre. Wala pa yan pa last kill, pre. Papasukin ko yan, pre. Walang last kill yan, pre. Papasukin natin, pre. Pre. Oh, pasukin mo. Nice one. Sinabi ko sa'yo, mamamatay yan, ha? Pag sinabi kong pasok di maspas, pasok di busbus. Back muna, Back muna, pre. Oy, nandito si Zack. Yung alien na pangit. Wait lang, pre. Oh, kukunin niya, pre, oh. Hindi mo yan makukuha, ulol, ha? Mas gwapo ako sa'yo. Shit, malu-malu, ha? Yuripunggol. Wait lang mga pre, ha? Bubugbugin ko yan lahat. Timing lang. Kunin muna natin yung buffs natin. Let's get it on, ha? Kadita, languyan mo na lahat. Pati yung yung otin ni Crash. Wait lang, ha? Wait lang, pre. Kalma lang kayo, ha? Kalma lang talaga. Nanggigigil ako dito, ha? Bubugbugin ko yung lahat. Wait lang, pre. Kunin natin lahat ng buffs, ha? Tapos sasabugin. Ayan to, oh. Nako, pasukin mo, pre. Papanatang ko yan, eh. Wait lang, ha? Dito sa kabila. Wala namang tao doon. Ops, putragis, may load ako, gago. Ha? Sinasabi niya lang kung ginamit ko yung load. Putragis! Ano ba? Hindi load gamit ko. Meron yan last kill, pre. Kung gusto mo, banatan natin. May last kill yan, wala. Papanatan ko na. Patay. May last kill yan, pre. Hindi, guys. Joke lang. Hindi ko kasi alam kung may last kill o wala, eh. Kasi pag may last kill, baka maipit yung bitlog ko, ha? So, ipapasok niya dun sa tore. Tara, pre. Pre. Okay, pre. Patay ito, pre. Patay, pre, oh. Oh, diba? Basic na basic. Ha? Saan ka ngayon? Ha? Pag may papasok dito, papatayin ko pa ulit. Oh, ito. Patay to sa akin, oh. Oh, akala niya siguro mamamatay ako, no? Mas matigas pa to sa puwit mo, ha? Sa kaulol, ha? You never can kill me because I'm prudish, ha? Ha? Pero ayoko magprotesta dito. Wait lang, ha? Kalma lang kayo, ha? Meron nakaka-farm na ako. Huwag niyong kunin yung mga bugs ko, ha? Punta ka sa baba. Bilisan mo. Ibigay mo sa akin yan. Oh, yan ang mga bida, diba? Pag mga bida, mga core, pagbigyan nyo lahat, pakainin nyo, Jollibee man dyan o ano. Para mabusog, diba? Ganun dapat. That is the playing of the game, man. You know what I mean? What about the baba? You forget it to defense there. Ha, pre? The baba is you need to defensing. Ha? You need to defensing. But I killed this fucking shit, malo-malo. I don't know where I can go. You pasok there. You patay there. Let's get it on. This is the party of the people. Of the house. Oh, you di punggol. Kita mo yan, pre? Ha? Binubugbog kahit yung puwit na masira. Pasukin natin, titi na dis. Ha? Kanan natin ito, i-treat natin. Kahit mawasak sa baba.
importante this, ha? You the fungal this. Oh, push na this, ha? Give it to me this. Hey, give it to me this, ha? Let's get it on. Let's get the fight the others. Kinis, booking shit, malo-malo, ha? Wait lang pre. Lalaki yung mga bulbul nyo. Oh, nagre-ready na yung last kill ko, ha? Pag pinasok ko to, wakwakin ko to lahat. Wait lang pre, kalma lang, ha? Kalma lang. Oh, come with me. Ops. They are fighting there. Gusto nyo talaga magpatayan? Hindi ko naman sinasabi. Pero gusto nyo talaga. Sige, pagbigyan. Gusto nyo. Pero saklolo, Brad. Brad, pisot ka, Brad. Isus, Mariusek, buti na lang mabilis ako magtakas, no? May lahi talaga akong magnanakaw. Ha? Wait lang, pre. Tara. Ops. Nagpapatayan sila. Tipin muna tayo tapos mag-back up tayo doon. Sige, habulin mo. Putragis, ha? Paluin mo ng mga flowers mo, kan. Sino ka ba? Sino ba pangalan nun? Pisting yawa. Sinong papatayin ko dito? Yun, walang life, May last kill to, meron. Anong mangyayari dito? Papasukin ko ba o hindi? Bahala na si Batman! Pak! Putragis! Huli ka na, pre, mag-react! Wasak na yung bulbul mo bago ka pa mag-react. Yun, di punggol. Baw kag itlog. Putragis lahat na. Sino pa dito? Tidi na des. Kahit sana. Tara, let's get it on, men. Para the people in the house. Wala sila sa mapa. Mag-ingat yung mga bitlog nyo. Ingatan nyo, ha. Baka mapasok tayo dito, pre. Tara muna. So, anong gagamitin natin dito? Ito muna tayo. Yan sa taas, pre. Wawasakin ko yan, pre. Putragis tong Granger na to. Kinuha lahat ng babs ko. Piling malakas ang poking ng bastos. Napaka-bastos mong Granger ka. Feeder ka na nga. Kinukuha mo pa yung mga babs ko. Hayop pang nilalang ka. Baw kag bitlog. Ay, yun di punggol na Granger to. Piling malakas. Malakas lang naman yung bitlog niya. Yan. Dito, pre. Anong ginagawa mo dyan, Cho? Magpupush ka, Cho? Cho, alam mo, Cho, pag sinabing kagagaguhan, huwag ka nang mag-last kill, Cho. I said, sit. You see that? Pahang! Ha? Don't push with Aldous, the power of Aldous. Ha? Like I said, pre, ha? Bugbugin ko lahat ng bulbul mo, ha? Sige, dito tayo, pre, Wait lang, ha? Wawasahin natin lahat. Dito, pre, Wasak to, pre, ha? Iyok mo yung bulbul niya, pre, ha? Yan ang mga sinasabi ko. Mga pre-hook, mga bulbulan hook, ha? Grabe, pre, ha? Ikaw naman, Granger, wag mong ubusin yung paps ko. Packshit ka, ha? Baw kag bitlog. Maligaw kang inayupak ka, bumbong, ha? Chupi kay Galdos. Chupi daw. Ano pinagsasabi nito? Chupa daw. Ano yun? Chupi o chupa? Nalilito ako sa'yo, pre. Ano ba yan? Ha? Wait lang tayo, pre. Ayun, nagpakbaka si Wangwang, pre, Ha? Inuuban na yata yung panty niya doon para mag-surrender na. Wait lang, dito lang tayo, Kacho. Bubugbugin ko muna to ulit. Gusto mo talaga, Cho? Cho, anong ginagawa mo, Cho? Cho, what happening to you? Why you always pushing like that? Man, don't go with the poking shit, malumalo. Papasukin ko na ba? Pero wag muna. Hintay, yan nandito pala. Wait lang, mga pre, ha? Hintay lang kayo, timing lang. Kayo relax lang, ha? Relax nyo yung mga panty nyo. Wait lang, ha? Huwag kayong ubad dyan, ha? Relax lang kayo, kalma lang. Lamang na tayo. Pag lamang na tayo, relax lang. Huwag kayong maging suicide bomber dyan, ha? Huwag kayong maging suicide bomber. Baka mamaya makambak tayo. We need to win this game, ha? Not to losing this game. So, you understand what I'm talking? So, tara. Ops, kalma lang yung wangwang, pre. Pwede yung banata nagsusulo dun, no? Pre, yung wangwang, pre, nag-TP na, mga bugok. Ayan, ito, kukunin ko muna to, ha? Nagpapatayan ko dyan? Sige. Lobo na ako. Sige. Ano pa? Putragis, sana yung mga kalaban, winasak yun, ha? Ayan. Anong ginagawa niyan? Anong ginagawa mo, ha? Patay kang bata ka. Ito, pre, sisipa, pre, pero joke lang. Akala mo sinisipa mo ako. Aba, nagpapakita ng malagila si Granger, ha? Bumabawi. Aba, putragis, di na pala lumabas. Putang ina, lumabas na yung Lord. Okay, banatan natin, pre. Ay, ka dito. Bakit ako binabanatan mo? Yun na banatan mo, yan. Mamatay ka sana. Yan. Papatay natin siya, pre. Papatay natin siya. Kagong puta. Wait lang, pre! Wait lang, pre! Putragis! Uy, gago! Uy!
pre, ha? Putra, kinabuhi, Oh, wait lang, relax lang. Ha? Oh, dyan, makambak tayo dito, ha? Kir yourself, man. Kir. Putra, di pa ako sliding. Oh, manatan nyo muna. Oh, nandito, pre, oh. Pre, ang dami, pre. Back, pre. Back, tabang. Putang ina, mga last kill ako. Dito, depensa muna. Uy, putang ina, ginagawa mo dyan, pre, puta. Huwag ka na magsumapyo. Busy na kinabuhi, oh. Ay, back muna. Kailangan muna natin patayin to. I still come back this because we know, you know what, pre? I'm so takutens. So, they're coming here. They're not coming here. What you do there? Huh? Where do you go? Let's go! Patayin niyo lahat! Putang... Anong ginagawa mo, ha? Putang ina, anong ginagawa mo? Ikaw, what you doing there? You're already dates! I know that, man! You're lady dates, man! Puking na, mamen! What you doing there? Ha? Pushit, malo patay ka sa akin, yun di punggol ka, bukag bitlog, ha? Ay kalibutan, nagigiyatay ka, bes! Ha? Push na ba, days? Ha? Iyok mo yung bulbul niya, pre. Yung pre. Putang ina, ha? Yung tao, iyok mo, ha? Huwag yung pante, ha? Wait lang, kunin ko muna to, pre, ha? Relax lang. Kalma lang, mga pre, ha? Pisting yawa, yun di punggol, des. Ha? Kukunin ko muna, pre. Papatayin ko muna. Bubugbugin ko lahat, ha? Oh, they're coming with me, ha? They're fighting. Oops. Uy, lumangoy si Kadita. Hindi ko alam kung saan lumangoy. Pero langoyin na lahat. Putangin ang kinabuhi. Lahat ng kinabuhi. Banggitin na lahat. Papasukin na, des. Putra, yes. I'm back, yes. Ha? Putangin na kinabuhi. Putra, huwag ka magmura, pre. Ha? Ulol, ha? Huwag ka manood. Pakyo, bukag bitlog. Wait lang dito, pre, oh. Oh, push ko muna dito, pre, oh. Kunin ko muna Bap spray. Bap, BB freeze, putang ina eh. Ano ba yung Bap, BB freeze, wish select tayo ah. Oops, ayun na, glass kill na yan pre. Ikatapusan na ng word pre. Bang! Oh, isa pa pre. Bang! Oh, butragis men. Pasukin mo pre. Ay sus, last kill ka bay. Last kill ka bay. Bang! Oh, butragis. Ikaw, pumasok ka. Kung pumasok ka, kung gusto mo, matapang ka. Tapangan mo sarili mo, ha? Putragis, pag pumasok ka dito, wawasakin ko talaga, bulbul mong hindot ka. Rapre, sunodin mo na pre, putragis na kinabuhi. Ha? Pisting yawa. Ikaw, anong ginagawa mo dyan, ha? What are you doing there, ha? Isang sapa ka lang, baka sapul na yung bulbul mo. Nako, kitchap di basbas. Pakang, ha? Yudi punggol ka. Ano pare? Oh, yudi punggol. Ay, sus, Mariusip. Huwag ka na magtakbo, men. Ba't ako pumasok, no? Putang ina, wala, turis. Ha? Ikaw, gusto mo? Ha? Oo. Oh, ano? Ha? Sumipa ka? Oo. Lumapit kayo. Subukan yung lumapit. Sasapulin ko yung mga bulbul nyo. Ha? Pati lip and right, men. Ha? Lahat ng bulbul. Pati bulbul ng kapitbahay nyo. Ha? Kalma pre, kalma lang. Naubusan na ako ng ginawa eh. Relax lang pre. Kalma lang. Puso lang. Ha? Relax! We need to push now, man. We need to win this game, ha? Pag push na. No matter what happening, let's fight with honors, babes. What are you doing there, ha? Anong ginagawa mo, ha? Nagugulat na ako sa'yo, pisting niya. Ikaw, may last kill ka pa? Wala ka ng last kill, pre. Pwede na kitang bugbugin, ha? Pero isa joke, isa prank. Nag-last kill, pre. Parang tanga, pre. Anong ginagawa nun? Uy, mamamatay ako. Pisting nga, hawa ka, ha? Yun yung punggol, ha? O yan, pre. Pag pumasok to, pre, patay to, pre. Lumangoy ka nga, subukan mo, ha? Lalanguyin kita, no? Yun yung punggol. Wait lang, pre, ha? Kalma lang kayo. Demonyo first. Bago tayo makipagpakbakan dyan. Bago natin ubusin lahat ng mga bulbul nila. Dito